Yan, ito na yung gahak. Napakalalim na. Hindi pa masyadong malakas ang ulan pero naapaw na rito. Umirik na yung ibang motor. Takpo. Hindi tayo pwede sumalubog dito. Hoy, makakabasa ka! Huwag mong halukin! Makakabasa ka eh! Wala na! Lagi na tayong ganito! Ito yung medisyon, no? Baha pa rin hanggang ngayon.